Third time is the luck. Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre, this is Jody Dizon Mercado, ang inyong daily kasama tuwing kwentuhan natin sa ating programa. Para po sa karagdagang mga balita at updates, tumutok lamang ho kayo sa aming mga social media platforms. Ang aming pong Facebook pages, yes, you heard it right, Facebook pages. Hindi lang isa dahil dalawa sila. Unang-una po ang aming Facebook page na CLTV 36 Official. At ang ikalawa po naming Facebook page ay CLTV 36 News. Samantalang aming pong Instagram account naman ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter, CLTV 36. And sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV and ang aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Samantala, ang amin naman pong TikTok account ay at CLTV36. Basahin na po natin ngayon ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Ano raw ang first impression nila sa iyo? Ang ipinadala pong komento ni Red Alves. Tahimik daw sa umpisa, pero sa pangalawa, papano na Sir Red? Siguro madaldal na, talkative at mabasa na, maboka na si Sir Red. Si Alicia Joyce Anchieta Bonifacio. Kung mag-alala, Alicia, pareho tayong maraming age ang pangalan. Tahimik, hindi makabasag pinggan. Pero kapag nakilala na ba si Alicia, ay nagbabasag na rin ba siya ng pinggan? At syempre, ganun talaga, friendly kapag nakilala ng husto ang isang tao. And si Lian Paule Lacandula, mabait, Lian. So, kung yun ang first impression na mabait ka, sana yan ang maging lasting impression sa'yo. Bago po tayo magtungo sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Angelo Tablante. Jello, happy birthday sa'yo. Sana'y maging masaya ang celebration ng iyong birthday kasama ng iyong pamilya, mga kaibigan, mahal sa buhay, followers, subscribers. Lahat sana ng birthday wishes mo ay matupad. And syempre, dalangin namin na bigyan ka pa ng ating Panginoon ng malakas sa pangatawan and dilayo kayo at ang iyong buong pamilya sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Angelo Tablante. Samantala, kanya-kanya na ang paghahanda ng bawat kandidata para masungkit ang corona sa papalapit na Grand Coronation ng Mutyaning San Fernando 2023. Ngayong araw, kumustahin natin kung ano-ano na nga ba ang mga pinagkakabalahan ng bawat representative ng mga barangay sa naturang kompetisyon. Una natin kilalanin si Nella Marie Dizon, ang Mutyaning Barangay de la Paz Norte. Welcome sa topic, Nella. Kumusta ka? Hello po, good morning, good afternoon na po. Nella, katulad ng mga nagdaang mga bisita natin sa ating programa,
Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto mong i-greet. Uling pota, tumabugla kaya ka, saganan mo king Barangay de la Paz Norte. Uy, Elbendak yan TV nila, o tiyan mo kurugo shout out. Go ahead sa iyong greeting, sana wala kang makalimutan. Hi po sa mga nanonood po ngayon. Sana po ay suportahan niyo po ang aming Mutchani San Fernando. Hi po sa Barangay de la Paz Norte kung nanonood po kayo, and sa mga friends ko po if nakita niyo yung sa Facebook. Ayan. So si Nela magaling siyang mag-greet, no? Wala siyang nabanggit na pangalan. Kaya wala siyang nakalimutan. Huwag kayong By group. mag-alala. Kayo pa rin ay nasa puso at isipan niya. Nela, ikaw ba ngayon ay nag-aaral pa? And saang school kung ikaw ay nagsa-study pa? Yes po, I'm currently studying pa, pero nag-gap sem po ako. I will continue school po this next school year po. Mo. Ay, nawala po yung sound niyo po. Okay. Pero siyempre, ngayong kasama ka sa Mutsaning San Fernando, no? Papaano mo pinaghahandaan yung siyempre mag-aaral ka soon and yung competition? How do you handle this? Siyempre may sarili ka ring buhay. May mga sarili ka ring mga affairs. How do you handle all of this, Nela? I mean, yung sa school po, medyo hinaano ko na muna po. Naka-focus po talaga ako ngayon sa pageant po. Since yung school po, I can focus it naman po. Like, I can start preparing for it maybe next month po, ganun. And yung sa pageant po, we had trainers po. Kasi po, since first pageant ko, I really need training po. Kasi po, baka sumablay-sablay po ako sa pageant. Ay, Okay. Ngayon na sinabi mong ito ang first pageant mo, ibig sabihin ba nito, back when you were still a kid, hindi ka sumali sa mga Miss United Nations, Miss Linggo ng Wika? Ito talaga ang iyong first ever beauty pageant na sinalihan mo, Nela. yes po, first ever po talaga. Ang dami na po talaga kasi nag-aalok sa akin before. Pero alam ko po sa sarili ko na hindi ko kaya. Like, sobrang shy po ako na tao. And I have stage fright po. Like, dati nung, naalala ko po nung preschool po ako, niyayaya po nila ako sa Little Miss Mimosa po. Kaso po, hindi ko, alam po ni mami na mahihain po akong bata. So, hindi na po niya ako pinasali. Like, ngayon pa lang po talaga ako nakaget over sa stage fright ko. Yan. Nais kong malaman kung ito ang first time mo, Nela, no? Papaano ka nahikayat? Sino ang nag-invite sa'yo and paano ka nila na-encourage? Siyempre, nabanggit mo kanina, ubod ka ng mahiyain at may stage fright pa. Papaano ka nila na-convince? Talagang malakas ba ang ng convincing power kay Nela? Actually po, dati pa po, tinatry ko nang makaget over sa stage fright ko. Like, even nag-start po siya sa classroom, sa mga speaking, ano po, mga performance task, ganun. And then, yung handler ko po right now, nakilala ko po siya sa birthday ng friend. And then, parang sinabi niya, uy, bagay ka mag-pageant, ganun. Tapos parang sabi ko, inahiya po ako. Sabi niya, try mo lang, sabi niya. Sabi niya kukunin daw po niya ako. Tapos minake-upan niya po ako noon. Tapos, the next year po, nag-chat po siya sa akin na meron nga daw po screening sa Mutchaning San Fernando. So, sabi ko, try po namin. So, tinanong ko po yung parents ko, sabi ko, okay lang ba? Tinanong rin po si daddy, gusto niyo ba? Sabi niya, sige, go lang. Tapos po yung nalaman ko po night before ng deadline ng screening po. Kaya po nakakagulat po talaga sa akin. Pero I feel that mas nag-enjoy naman po ako kahit na biglaan po siya. O, di ba? Sabi niya kanina, pak, ganern. So, ganun lang kabilis talaga. Pero I think you prayed for this also, no? Kasi hindi ganun kadali ang sumali sa mga ganitong pageants. Maraming pressure, maraming requirements, maraming kailangang i-prepare. Talagang pinag-isipan mo itong mabuti. You ask the right persons to help you decide to join. I mean, kung ako po talaga tatanungin, like ako naman po gusto ko, nag-doubt lang po talaga ako na parang baka bigla ako manginig-nginig sa stage, ganun. Pero sabi ko po sa sarili ko na I will have the courage to go on with it. And tinanong ko rin po si mami, una ko pong tinanong sa kanya, mami, go ko ba? Sabi niya, ikaw bahala. Sabi niya ganun, kung kaya mo.
edi gawin mo. So sabi ko, okay. Tinanong ko po si daddy, edi sumali ka. Kung tinanong po, sinabi po talaga nila kung gusto ko. Parang hindi na po nila ako pinressure kung gusto ko, but kung parang, sali ka, ganyan-ganyan. Tapos tinanong po nila kung ano po yung gusto ko. So, You, gusto ko naman po sumali. So, I went on with it po. and importante talaga yon na manggaling mismo sa'yo na gusto mo at hindi ka pinilit. And sa start ng iyong journey, ano sa palagay mo yung challenging part sa iyo in your journey in Mutsaning San Fernando 2023? Halos kaka-start lang ng mga activities pero syempre medyo may mga panahon na kabado ka or nasusubukan yung will mo for the contest. I would say na until now po, yung pinaka, let's say, risky part for me is talking in front of other people. Though, habang dahil po nag-practice kami with Sir Joby, I can say na I'm doing better na. So, I can say that my speaking skills are improving na rin kasi nasasanay na ako magsalita sa harap ng ibang tao eh. So, Yun. And alam ko, maganda talaga ang naitutulong no, ng ganitong opo. competition sa confidence, no, talento ng isang candidate. No. Pero may balita ako na you were one of the 3 best ladies sa nakaraang talent portion ng Mutsaning San Fernando 2023. Ano bang ginawa mo sa talent portion natin? Yung talent ko po was belly dancing po. Belly dancing po siya. Hagi pa lang ng patimpalak. Po? Yan. Isang part pa lang ng ano yan, ng patimpalak yung ating talent portion. Pero kanina mo pa sinasabi, no, na ikaw ay nagpaalam sa iyong parents, sa iyong father, sa iyong mom, no? Kung hindi niyo po naitatanong, kung ibabaliktaran po ninyong pangalan ni Nela, ito po ay Allen. So basahin natin, Allen Dizon. Ang father po ni Nela ay si ang artistang si Allen Dizon. Magaling po yan nakapampangan na artista at talagang multi-awarded ba. Medyo hindi ka ba nape-pressure Nela? Siyempre, magkaiba ito having a father na sikat and artista. I mean, in the pageant industry po, hindi na po ako pine-pressure ni daddy. Like, normal naman po, sinasabi niya lang po sa akin, syempre, na always do your best, ganyan. Put your best foot forward. Siguro po, napapressure lang po ako, kunwari po, sinasali po kami sa movies. Syempre po, baka mag-expect po sila, na kasing galing ko si daddy, and syempre, I can't say that I'm as good as my dad. So, dun po ako napapressure. Pero sa pageant industry po, and ngayon sa current pageant po na sinalihan ko, hindi na po ako napapressure. And Hindi na po nila ako siyempre, pinapressure. you are your own person. Nagkataon lang naman sikat ang daddy mo. Pero siyempre, si Nela is her own person. She will show her skills, her talent sa gaganaping mutya ng San Fernando. And kumusta naman ang suporta ng buong barangay sa iyo, Nela? I mean, very supportive po sila. Like, pag nagpapa-help po ako, always willing to go naman po sila, ganyan. Pag sinasabi po nila sa akin, every time na may kailangan ako, contact ko lang po sila. So, they're very supportive po with this pageant. Nela, bibigyan kita ngayon ng isang pang Miss Universe question kahit kasali ka pa lang sa Mutyaning San Fernando 2023. Ito ha, get ready. Candidate number 2 from Barangay de la Paz Norte, Miss Nela Marie Dizon. Your question is, kung mananalo ka bilang Mutyaning San Fernando 2023, ano ang concerns sa City of San Fernando ang nais mong masolusyonan? I would say it's something related po sa advocacy ko. Like, yung advocacy po is preservation of the Kapampangan language. So, I am a Kapampangan po. Pero I grew up not being very fluent in Kapampangan. So, I would want to encourage parents po or the youth that they should speak in Kapampangan kasi it is our language, it is what we are known for. Part po siyang culture natin, so parang namamatay na po kasi siya eh. So, dapat we should learn to speak it more. Ako po, marunong na po ako. Nagiging ano na lang po ako, continuously learning na lang po ako, pero I can say that I've learned Kapampangan na. Pero there are still others out there who were like me once,
and I would want them to learn Kapampangan as well. Thank you very much, candidate number 2 from Barangay de la Paz Norte. Pero bago tayo mag-commercial, inayos ko munang basahin itong mga supporters mo. Si Mav Bundalian, Go de la Paz Sur. Si Leyan S.A., si Mav Bundalian, Zayla, Yanko, Sison, Inton. Ha? Oh, so, ay, norte pala si de la Paz Sur na kagad yung mga katabing barangay pala. Pero syempre, wishing you good luck and God bless. Ito, nabanggit ko na rin sa mga naunang bisita natin, ha? Sana manalo ka. And may the best candidate win. Invite mo yung mga kababayan natin na suportahan ng Mochaning San Fernando 2023. Alam ko may Flores de Mayo kayo this coming Saturday. And syempre sa Coronation Night sa May 27. Hello everyone. I hope that you can support us. We have our Flores de Mayo tomorrow, 3:30 p.m. at Capital Town, and our coronation night is on May 27, 5 p.m. at Brenzy Giao Convention Center. See you there. Alright, at sa ating pong pagbabalik, kailangan naman natin ang pambato ng mga nabanggit ko kanina mula sa Barangay de la Paz Sur para sa Mochaning San Fernando 2023. Magbabalik pa po ang top pick.